Ayan, magandang araw po sa inyo mga boss. Ayan, Kasampagaan, Lawak, Pangasinan project. So nagmamasilya na po sila dito sa loob. Kaya lang pinahinto ko muna sila rito kasi doon sa loob magre-retouch pa po tayo. Gusto kong i-retouch silang mabuti bago sila lumabas. So gusto ko pulido yung pagkagawa. So sinabi ko sa kanila, mag-ipon-ipon kayo dito sa dito pagtulong-tulungan niyo na itong isang kwarto dito, pagkatapos dito lipat kayo rito sa kabila dito, tapos doon sa kabila pag okay na lahat ng kwarto pwede nang saraduhan yan. Dito naman tayo sa may salas. Ayan, so lahat ng kasi ng detalye gusto ko maganda, gaya ng mga kantuhan, yung mga dito, yung mga cuttings natin dapat maganda yung pagkakapintura. So dito inayos na ni Edwin, kaya lang bumalik na naman sa dati. So sabihin natin kay electrician. Tapos isa pang concern ko dito, ipapaayos ko yung linya ng ilaw. Gusto ko yung maganda talaga yung pagkakalatag niya. Para hindi naman masayang yung design natin. Ang gusto ko lahat ng ilaw maganda yung pagkakalatag. Mga strip light. Para parehas yung yung liwanag niya. So ito yung sa may dirty kitchen banda. Ayan, parang dining na rin to. Tapos yun pa, yung pinapayos ko kay electrician, sabi ko ayusin niya yun kasi may pundi doon banda. Ayan, hindi pa naman bumalik. Ayan. Okay, so yan lang naman yung update dito sa Lawak, Pangasinan project. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.